Yan na. Ano to? Mayo! Suka! Gilito. Okay. Toyo. Kaya dapat ba? Hindi ako ka. Ang mali ininom ko. Uy, ano na yun? Okay. Libre? Madaya ako! Ano to? Sili. Nagsisimula sa S. Sili. Sili.
Parang, Saka pa! Manayak ka! Wala lang. Yeah. yan. Sige ka, wala. Saya na kapatid ko. Ha? Saya na kapatid ko. Ayo. Oh, last na yan. Kailangan ako na yan. Kakanon, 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 kakanon. Gawa mo ka ba? Yeah.